It's me, Mami Pearl. Welcome back to my channel. So for today's video, as you can see sa aking likuran, dapat nga, di ba, magro-room makeover tayo. Pero since hindi nga natuloy dahil kulang yung binili kong wallpaper bricks na ganito, yung DIY wallpaper bricks. So, may naisip na lang akong i-video muna since nag-aantay tayo na ating order sa Shopee ulit. Gawa tayo na neon lights na ilalagay ko or gagawin natin isa sa mga room design. So, eto yung neon lights na nabili ko sa Shopee din. Bumili ako ng garden wire. Ayan, kasi mas malambot to, mas madali siyang may stretch. Siyempre, yung hook na paglalagyan yung wall grid natin. And siyempre, bumili ako ng stick glue. So, eto, nabili ko siya worth 172 pesos. Kasi nagtingin-tingin ako sa Shopee. At ang price nito is nasa 100 plus. Siyempre, may shipping fee pa yun. At nakita ko yung mga feedbacks, maliliit lang siya. So, eto, malaki na siya. Para siyang isang lipa. Since I love my family very much. Kaya, ang naisip ko na lang ilagay is family. So, kailangan natin ngayon gumawa ng pattern. At itong ginagawa kong pattern ay sinusulat ko muna sa bond paper. And after natin masulat sa bond paper, syempre, ititrace na natin siya gamit ang ating garden wire. Ayan. So, ayan na sa in progress. So, medyo mahaba-haba pa. Papakita ko na lang sa inyo yung final result. So, let's go! So, ayan na siya. Ganda-ganda. So, kasi pinatay ko yung ilaw, kaya medyo low quality tayo. So, buksan natin yung. Ayan na siya. Ayan! Ice cream chili. So, tatakpan lang natin dito sa part na to. Siyempre, para hindi makita yung saksakan niya. Tapos yan. Yan! Cute!